At nandito na nga po tayo sa Bat Cave. At kararating lang din natin. Papahinga muna tayo at i-upload na po natin maya maya. Baka bukas pa ma-i-upload ko itong ride natin ngayon. So antabay lang po at maraming salamat sa inyo mga kapotpot.
lang. Ay shoutout ko kayo. Shoutout kay Henry Lau at LJ Forte ng Pagdilaw, Quezon. Sa mga anak ni Jonard na sina Jomi at Jensen, Gina Rose, Garanel, Nep, Lierena, Robert Lasala, Marvin Del Rosario, Edwin Buna, JH MTB Ride ng Japan, Jaime Family ng Casimiro, Northville, Baliwag, Bulacan, Chris Sports TV, Reynaldo Panegro, Glenet's TV, Domingo Sapupon Senior, Ledio Carreno at Pascual Bikers ng Novaliches, Rodelio Figueroa, Mark Uyami, Axel Norbe, Bob Banaga, June Atit, Mark Palingkit, Christian Pasqua, Depward Lebarker, Mark Prudente, PIV, William Del Rosario, Mark Ryan Navarro ng Batangas, Ariel Cunanan D, Daniel Balmos Bike Kapotpot TV, Libera Jason ng Montalban, Rizal, John Owen ng Cebu City, Angelo Ramirez, MABU in Burando, Sharbal PH, Ayala Family ng Gumaca, Quezon, Joel Habana, June Aquino, Ray Lakap, MDCC, Gun for You Vlog, Jan Katangay, kay Master Raymond at sa Gumamela Bikers Club at MBU, Andre Estrada, Mars C, Mr. E. Team, The Lone Rider, Bicicleta Channel, Dutch Child, Ken Francis, Tito Cycling Network, Noel Jimina TV ng Lopez, Quezon, The Lost Brad, Forky, Bongski Gustav ng sa Uyo, Quezon City, Diego Piñon, JJMP, Topping Ramos, Ber Logia, Catherine Colvin, Eggboy TV, Cycling Chef, maraming salamat Cycling Chef, Carlos Benjamin ng Duman, Saudi Arabia at USG Boys, Mad Marks Corner, Christian Galangan, Nars Biker, Jairon Torre, Kevin Tadhar, Sam Victa at Marlon Victa ng Novaliches, Quezon City, Ryan Ramos ng Amadeo, Cavite, Papadar MB, Eric Arison Vlogs, Kenneth Apolinario ng ABC Car Rental ng Mandaluyong, kay Albert Ortego Jr., Loprecio de la Cruz, Kalinaw Tour, Papi Domski Vlog, Patrick Borospe, Joshua Ramos, Rides Kotop, Lito Lisa Rom, EJ Boy TV, Hemp Lepto, Chris Tanada, Rhea Garneso, Juliana at sa dad niya sa dad mo, salamat sa suporta. At ito nga ang iyong abang lingkod na nagsasabi na laging simulan ang araw ng nakangiti. Damhin ang yakap ng Panginoon at huwag kalimutang sabihin. Maraming salamat po. Ito nga po ang iyong abang lingkod. Si Batman. At mabuhay tayo hanggang
ang gusto natin. Hanggang sa muli. Maraming salamat po.